Inflation sa Ilocos Region bumagal sa 1.1% noong Pebrero ayon yan sa PSA. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Magal sa 1.1% ang inflation rate sa Ilocos Region nitong Pebrero 2026. Ayon sa ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA, mas mababa ito kumpara sa 1.3% noong Enero na nagpapaiwatig ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mapilihin at serbisyo sa rehiyon. Ayon sa PSA, ang pangunahing sektor na nagtulak sa inflation ay ang restaurants at accommodation services na nasa 56.2% share o 0.6 percentage point, housing at utility services gaya ng tubig, kuryente, gas at iba pang pangkatong na nasa 23.6% share o 0.3 percentage point at education services na nasa 7.2% share o 0.1 percentage point. Sa pambansang antas, tumaas sa 2.4% ang inflation ng Pilipinas noong Pebrero mula sa 2.0% noong Enero. Kaugnay nito, binabantay ng gobyerno ang presyo ng bilihin upang masiguro ang katatagan ng ekonomiya at proteksyon sa mamimili. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.